Bumisit ka. Ilalim ko makita.
Niriing katatay. Kunam. Nag-anak ka. Mga pinanawang ka. Alam bitaw. Ngumawang garod, di ba? Nagtuwin sila. Nagriket ang teman ringan nun.
Ilagay mo muna yun, ikakalat na naman ng manok na kapag-gigit. Okay. Tuki na yun. Tumahimik ka na, please lang. Please. One, tabad madibagbagi. One, kanabanyuga kuya takpay. So nga tal na anak, kasi bit na bumara ti ulit na umang tutulog ko. Kaya hanggat tayo mo umuiwas sa akin, iwasan mo muna ako, ha? Alam mo kung ang laki-laki ng problema mo.
Mm. Iwar mo girls ko mo talabak damdaman mo kariingat. Bakit nagkatito bumuli-buli kayo? Masakit na bagatang kinababato. Tumabal-bal sa kanilang kapita bulig daw ang bulig. Masakit nga ni... Isubsublidahaan. Sabi daw. Ano ka diba bumusaklatan ni Ryan? Pagulo ng ami Raya. Kasi tanong ni mama na kapatid na kasi kasi kasuhan ni mama na. Tapos nakabsat mo kasuhan. Ay, ang kalat-kalat mo talaga. Joy, nagdamakita mo. Nagdamakita mo na ako ba ng Pasko? Basta kwapa-kwapa mo ng Pasko.
Hmm. Gagawin mo yung ko, anak. Anti white na. Makati. Thank you, ma. Patulungan mo. Thank you. Saan may pagkabita mabiktak na kita anak ko unang timanukon. Sabi mo Sige, sigaw din ba mo? Anak ko, magkatang. okay. Sige, sigaw din ako tuturo yung takti. Sabi sa ito yun. Alam mo di ka batiti dito? Ang tirep ang di ka batiti. Aji takbol nga ako. Bulay dito. Ada jus mo? Ada jus? Ada jus. Kaya mo naman kasi ko. Kamuli. Pumong ako. Ganun lang eh. Bakit yung libat siya? Ito yung nabas ko. Ito yung bawasan. Dapat mo ko lang siya. Libat siya.
Yeah. Kita man nagdapag ko ang ba? Ito. Wala ang dito di ko. Ni boss. Aja ni dakkel. Aja ni dakkel na gusto na. Ada dyan ni dakkel. Diyan nakakasta ni Ang lalugmag. Uwan. Wala ang jubat check kasi guyo mo. Nandun na ba yung jacket na kuha? Bahala ko, mag-jacket ka papasok. Hawaii. Taratan, ang kailangan ako dada, inlabaw. Ang pinga na initaw. Ta-orange ti usaro mo. Guyo dun ka dami mo. Haan madatang nga batya gibat siya disi Iguid mo na tayo pas di mo. Hintan makanta ni ka dito.
Hindi naman ate. Ala, di may sa tabo di bangin. Baka agad po. At ano eh. Nainawang mo, Toy? Inawang mo. Biit lang. Talang isa.
Sinabunam. Pati di ko na, di na agad di. Haan, natulog. Gabi mo tayo.
Mga kapatid. Natabi ng images na. Po ka. Nagtungak ka nga, ubing. Gamit mo, di ka pa yung ilalaan. Tsunga. Isa ba? Ano nga, Rod, kapag wala yung bibili na naman. Ito nga na ito. Sa kalsada para alam mo ang halaga ng mga bagay. Ewan ko sa'yo, binabaliwala mo lang lahat-lahat. Marunong ako. Hindi mo palang nilagay sa bulangan. Wala ka dyan, tignan mo, ipunta mo dito. Sabi ko, puro man suwak ka. Pakatanga mo. Ay, dito, dito. Siguro pag tingin mo kapag lumabas ang papa mo sa pintuan na pang nagpipitiwarkan, so, di ka mo tirida. Kapag kakainin ng tama, di ka mo tirida kung yan, kung kailangan ko, kung lalay na nata. Hindi natin alam, matalinin daw ang kita, tawang lalaki ko. Hindi mo man lang naiisip yun. Yung simpleng bagay, malaking buwan na yun. Gamit mo yung pakayang kami lang siguro marirealize lahat ng bagay kapag wala na ang mama at papa. Dapat ikaw na rin magsasabi sa sarili mo.
man sa ano, kanakautan ni mga okay nga nagtinga manukan. Gago. Nagmet nga pila yung toki ni nadad naman manuton na yun. Hindi ko lang takong manumumot. May saka mo. Taong man, di ba? Nagka-dry kan oray mo ni mama. Taman? At pwede ka timon, sir. Aluban. Saan tanti mo? Wala. Kung apil na cellphone, intugot mo datoy. Nakita mo yung epitak ng mga cellphone. Hindi na ba sila ba eh? Kaya pinaot mo. Tingin. Tanda.
Eh, nabawa din tayo. Eh! Okay? Ating pinsulto. Hindi rin ako. Hindi ako nag-dyan. Ayun na. Kita nga, hindi ka nakaliban. Yak! Mabugyot. Sabi ba? Hindi ka dahil bugargar na ako. Ano? Bugargar na ako. Kay! Sabay niya ako na naman ang YouTube pa! Kay! Nagtugit ka! Malang siya pagsikan. Malang siya kita na mga atin. Kay! Nunala sa kanya! Sa kanyang mata. Tingnan mo pa kung yung mata. At kami pa kung yung King! Uy! Wala naman gusto ko na eh. Nagdugit ata. Sabay niya. Kung sabay ako. Yaki ata ni Yaki. Oh. Yaki ata ni sabay ako. Ano ka ba ito? Sabay ang paigot ata. Baka idea lang wala. Yung mga pula. Sige, tayo lang kayo. Kaya na. So, magandang Kapag di medyas na tatababon. Nya? Ang kaya, para ba na enjoy? Wala. You like hot dog, baby? Hanggang nga gitugot-tugot ti bang-banglo. Ma, parang namalang. Ano yung pagbanglo at sita? Ay, tugot mo. Sige, chok dito, Joy.
basuraan. Butso. You like? Wala. Like, this I do. This I do. Ang ka man nagdadawat ti palon mo na, nagpain ka. Hindi na, hindi ka na binibigyan. Babain ka. Ano? Nakikit ka na. Oray! Ano ang dumadawat niya? Oray, ang kati mo ito babaan. Yeah! Parang, Ang kapay nga rin. Hindi nga rin ganun. Sila alipo. Kalbo mo sa mga tao. Kalbo na naman ng piso. okay na. Nakiit. Wait, nagtagay ka pa. Ang kapag. Ang dati yung galing. Amoy sulot ka na. Amoy susurot. At kami, ako ang tulong sila lang. Mama, ano anak ay tinggal sila ang makuda. Mama, sabi ko na magmagnanong ang kumikipot pa ko sa ako. Ayun eh. Ano naman ibig sabihin? At din ko di ba sa tamat sa patos di ba? Ay, sakto, ala ko. Hindi kumikot ko pa ako. Niya ka na rin mamo, nabigat ka ng suot. Mama, tatanag sa bigatan. Tapos sa bigat. Minyan ko na ang alat. Bago man di ka kami. Hindi pa yung mga nakikipanta mo. Kapag kuman ko naman ang kwanto man. Kapag kuman man ang bang kuman ni kita kita. Sabi ka pa. Nang paiyakin yung Kasi hindi mo nagmahal. Artificial mo pa na dito. Okay. Ay!
akin. Sinel sa anak. Dulo-dulo ko. Ay po.
don't wanna live without you. One day your sorry will be too late. One day you will search for me, not because you missed me, but